Sa ating po linya ngayon si Secretary Jaime Bautista po ng DOTR sa isang napaka-importanting panayam. Good morning po, Secretary. Hi, good morning, Ted. Good morning sa ating mga tagapakinig. Opo, and thank you for your time, Secretary. Unahin ko lang po itong issue ngayon sa MT Princess Empress. Ang Marina po at Coast Guard ay under sa DOTR, di po ba? Opo. Under po sila, mga apat agencies po yan ng DOTR. Opo. Ano po ngayon ang inyong balak pong gawin kung meron man, Secretary? Kung saan po naman sa aming panayam sa Marina, naglayag nga daw po ito ng 9 beses nang wala pa pala hong prangkisa at lumalabas po na pumayag ang Philippine Coast Guard. Ito nga po, iniimbestigahan na yan ng maritime sector po ng DOTR, no? Kagabi ay nag-usap ang Marina at ang Philippine Coast Guard and ay pagpapatuloy po yung investigasyon, no? Dahil lumalabas nga doon sa investigasyon na naglayag yung barko na wala pang CPC, no? And ang sinasabi naman ng Coast Guard ay ginamit daw nila yung kanilang professional judgment, no? Kaya po kailangan talagang imbestigahan 'yan, no? And dapat ay matukoy kung sino talaga yung nagkulang, no? At nagkaroon ng ganitong masamang insidente sa ating dagat, no? Opo. Habang iniimbestigahan po, meron ho bang kayong instruction, ano man po, para sa mga tauhan ngayon ng Coast Guard at Marina? Kasi ang sabi ho ng Marina, sila pala ay meron din pong Enforcement Monitoring Division. Well, ang instruction ko po sa kanila ay kailangan ipagpatuloy nila yung mga tamang trabaho, no? Na kailangan yung mga barko na yan pag umalis ay dapat ma-inspeksyon, no? Na kumpleto yung kanilang mga papeles, no? Kasi po napaka-importante na sundin natin yung mga patakaran ng Marina at ng Coast Guard. Dahil katulad nga po nito, napakalaki ng epekto nito sa ating bansa, no? So, yan pong instruction ko sa kanila na nangyari ito, and siguro this is a malaking lesson po para sa kanila, no? Na dapat gampanan talaga yung kanilang trabaho. Mm-hmm. Opo. Meantime, sa usapin po naman ng air transportation, meron ho bang reforma kayo na gagawin sa CAAP? Dito po sa pangyayari nga noong Enero a Primero, bagamat ang Senate Committee report po naman walang tinutumbok talaga, ano, specifically na pananagutan mula sa mga taga-CAAP, pero kayo po, on your side, sir. Well, alam niyo po yung CAAP po ay isang nga itong operator and regulator, no? And nabanggit ko na po to sa ibang mga forum, no? Na dapat ay paghiwalayin natin yung function ng operations and regulations, no? Mm-hmm. So magre-recommend na po kami, no? Mm-hmm. Siguro ng batas, no? Na kailangan talagang maging hiwalay yung operations and regulations ng CAAP, no? Kasi po ang CAAP nag-ooperate ng maraming airports, no? Mm-hmm. But at the same time, sila rin yung nagre-regulate ng sarili nila, no? Kaya po dapat talagang madaliin, no, yung pag sa batas nitong pagtiwalay po ng operations and regulations ng CAAP. Opo, but meantime, sir, para po hindi na nga ito maulit, sa ngayon ho ba, ano po ang konkreto ng ginawa po ninyo dito po sa ating mga sinasabing pumalya na mga gamit? Dito po sa Civil Aviation Authority of the Philippines, no, nagkaroon po tayo ng pagre-review ng mga functions, no? Yun pong CNSATM, no? Unfortunately po, hindi nagkaroon ng maintenance agreement yan with Thales and Sumitomo nung nag-expire yung warranty period nung 2020, no? So ngayon po ay nakikipag-usap na kami, no? Meron na pong proposal ang Thales and Sumitomo na sila po ang mag-maintain ng system, no? Kasi po ang nangyari dito, Ted, nagkaroon kasi ng hindi pagkakaintindihan ang Sumitomo, Thales at ang DOTR nung previous
administration pa po, no? And sinasabi ng Thales and Sumitomo na malaki yung utang ng gobyerno sa kanila and ayaw nilang gawin yung maintenance until after ma-settle yung mga issues, no? Mm-hmm. So nalaman ko po yan nung last year, no? As early as August or September, no? And sabi ko dapat magkaroon ng resolution kaagad yung problema na yan. Mm-hmm. Kaya ang ginawa ko po ay I created a committee, no? Para ma-resolve yung problema, no? Ngayon po nag-agree na kami. Meron nga po tayong pagkukulang, kailangan sigurong mabayaran yung Thales and Sumitomo. Mm-hmm. No? And with that po, nagsimula na yung process na nag-negotiate na kami ng maintenance agreement po para dito sa CNSATM ng CAHAP. And that will be ASAP po, SEC? Parang, opo. Mm-hmm. Opo. Pero ngayon po ay tinutulungan na nila kami, nire-review na nila yung mga dapat biwin. So, meron na silang mga recommendation. Mm-hmm. So, mm-hmm. And yun po ang ginagawa ng CAHAP. Opo. Sige po. Sir, ano ho ba talaga ang estado ngayon nitong PUV Modernization Program? Well, alam nyo po, yung PUV Modernization Program, nagsimula po yan nung, if I'm not mistaken, 2017. No? Napakarami pong components nitong PUV Modernization Program. No? And isa nga po sa mga components ay yung tinatawag na consolidation muna. No? Gusto po ng gobyerno na instead maging single operators yung mga drivers, eh magsama-sama sila, say, cooperative or a corporation, para maging efficient po yung kanilang operations, no? Para naman hindi sila nag-aaway-aaway. Kasi ang isa sa mga reasons po, based dun sa aking nakuhang mga informasyon dito sa DOTR, eh yun pong individual driver, no? Nag-aaway sila sa mga pasahero, no? Na kung minsan ay nagiging cause ng aksidente, no? Kaya kung gagawin natin silang isang cooperative, no? They will work as a group, no? Magkakaroon sila ng tamang dispatching, magkakaroon sila ng tamang maintenance, no? And magiging maayos po yung operation nila, and as a result ay magiging convenient naman yung experience ng ating mga pasahero, no? Ito po yung consolidation pa lang, no? Pero yung mismong modernization ng fleet po, medyo it will take some time po kasi unang-una, kailangan ng mas malaking pondo para mapalitan lahat ng mga unit, no? Pangalawa po, kailangan din na kailangan turuan po natin yung mga operators, no? Kung paano talaga mag-operate itong mga bagong units, no? So ito po ay dahan-dahan po nating i-implement, no? In fact, ngayon po out of 180,000 units na mga nasa 6,000 pa lang yung modernized unit, no? Ito po yung mga nag-consolidate na rin, no? And ang gagawin po namin ay we will continue the dialogue with the jeepney drivers and operators, no? Kasi po, tingin ko hindi nila masyadong naintindihan yung tinatawag natin na omnibus franchising guidelines, no? Kaya po, sabi ko nga dito sa mga drivers and operators, ay magkaroon tayo ng dialogo, no? Okay. In fact po, the other day, nakamiting ko po yung mga liderato ng Actona, no? And ito nga, marami silang mga questions, marami silang mga concerns doon sa omnibus franchising guidelines, no? Opo, and, opo. Ang sabi ko sa kanila, bibigyan ko kayo ng pagkakataon na i-reviewin natin tong mga guidelines na to. So sabihin niyo sa amin kung ano yung mahirap, ano yung hindi kayang gawin, no? Opo. And i-resolve po natin. Opo, so, sige po. Sec, bago po itong ilang pangkatanungan tungkol po dito sa isyong ito, no? Kayo ho ba mismo, sir, personally, inyo ho bang napag-aralan to ng malaliman at kayo ba'y pabor talaga dito? Well, yun pong concept ay pabor ako, no? Kailangan magkaroon ng modernization program, no? Mm-hmm. Pero po yung process, ito yung pinag-aaralan naming mabuti.
Kaya nga, ang unang ang process ay yung consolidation, no? Ibig sabihin, magsama-sama sila, no? Yun pong ibang aspect, actually nga, dapat na po talagang pag-aralan, no? Kaya nga sabi ko dito sa mga drivers, dialogue po tayo, no? Opo. In fact po, today, ngayong tanghali po, I'm meeting with a group of 8 associations po. Dito sa opisina ko, mag-meet kami ng 11:30, magla-lunch na lang kami, mag-working lunch kami. Opo. And pag-usapan namin yung mga issues, no? Sige po. Tama po na it is a complicated program, no? Napakarami pong components and tingin ko nga hindi dapat madaliin. Dapat talagang pagtulong-tulungan, no? Hindi lang gobyernong didikta, no? Dapat opo. Ay pakinggan natin yung talagang mga drivers and operators. Opo, opo. Sige po. Kasi sila po talaga ang maapektuhan nito. Opo. Kasi po yung sinasabing ang nag-aaway-away sa isang ruta, ang dahilan to consolidate, parang sa iba ho siguro, parang alam niyo ho yun, parang napaka ano ho namang simpleng sabihin na yun lang ang dahilan kasi maari naman pong maayos yan nang hindi mo pinipilit magkaroon ng consolidation. Alam niyo ho ba, Sec, ang patakaran po ng LTFRB dito is one cooperative, one route lang talaga? Well, isa po po yan. No? Kinausap ko na rin yung liderato ng LTFRB. Sabi ko, pag-aralan natin mabuti yan. No? Mm-hmm. Kasi kung isang ruta, isang cooperative, paano kung napaklaki ng ruta, no? Mm-hmm. Na isa lang ang mag-ooperate, siguro baka hindi dapat ganun. No? Kaya nga, sabi nga namin, kausapin natin yung mga operators ng mga ruta na yan, no? Opo. Katulad po nung kahanong the other day, kausap ko yung mga nag-operate dyan sa Muntalban Tukubaw, no? Sabi nila, napakarami daw nila. Mm-hmm. Na pag nag-consolidate sila, baka masyadong malaki. And kung minsan, pag masyadong malaki kasi, sabi nila, ang daming hindi pinagkakaintindihan, eh, no? Opo, opo. So, ayun po yung mga yes, kinukonsider namin, no? Opo, opo. Sige po. So, sir, yung nga po, ano, sabi din po ng iba nga kasi, consolidation, pagpuo ng cooperative corporation. Pero kapag sinabi mong cooperative, eh, cooperation ito eh. Corporation, di ho ba, ano? Kapag ayaw sumali, bakit daw talaga kinakailangan mong piliting sumali? Eh, sabi nga, the word na lang that says cooperative eh. At kinakailangan, nakikipag-cooperate ka. Eh, alam po naman din natin dito, bawat ilang pong mga ruta, may kanya-kanyang grupo. Yun na nga po. Kaya nga, ang sabi nga namin, siguro kung mag-grupo-grupo kayo, yun talagang magkakasama. No? Mm-hmm. Kasi mahirap po yung, halimbawa, pipilitin natin yung dalawang grupo na magkaiba naman sila ng, ng pag-iisip. Mm-hmm. No? Eh, hindi ho talaga magiging maayos yung cooperative, gano'n, no? Mm-hmm. So, ang sabi ko nga, kasi nga, doon sa cooperative po, based doon sa franchising guideline, parang minimum of 15, no? Opo, opo. Baka yun, kailangan nating review din po, uh-huh. No? Mm-hmm. Kaya nga, nung huling meeting ko sa dito sa grupo ng Actona, binigyan ko sila ng kopya ng Omnibus Franchising Guideline, no? Mm-hmm. Medyo mahaba po to. And sabi ko, reviewin nyo. And then, mag-set tayo ulit ng meeting. No? Okay. Ako personally will attend the meeting. Mm-hmm. Papakinggan ko yung kanilang mga comments. No? Mm-hmm. And sasagutin din po naman yan ng ating mga kasama sa LTFRB. Opo. Yung pong usapin ng financing nito, lumitaw na po ang katotohanan na mismo ho yung DBP tsaka Landmark nagsasabi na hindi kakayanin po ng mga driver operators po na magbayad ng utang sa ganto po lamang pamasahe, no, na minimum fare at yung nga pong laki ho ng kanilang utang. Kaya yung iba, nahihirapan nga makakuha po ng additional loan sa mga may utang po ng utang po ng mga units kasi nga ang DBP humihingi pa ng mga route rationalization. Ano, ang dami nilang hinihingi kaya hindi nababayaran po yung mga supplier po ng mga modern jeepney at saka yung iba ho naman talaga nabauna ho sa utang. Well, yun pong kinakausap din namin ang DBP at Land Bank po, ano. Mm-hmm. Ang naging experience na sila nila nung pandemic, merong mga hindi nakabayad. No? Mm-hmm. And ang usapan nga namin sa kanila, siguro tulungan natin silang i-restructure yung
yung mga loan, no? Mm-hmm. Pwede nang siguro i-waive natin yung mga penalties, no? Kasi alam niyo po, pag hindi nakabayad yung operator or yung driver, hindi lang interest yung babayaran, no? Babayad pa yun ng mga penalties or charges, no? Mm-hmm. Siguro nga po sabi namin alisin natin yung penalty, no? Mm-hmm. And then restructure natin yung loan na siguro instead na 7 years, baka kailangan habaan natin para naman mabigyan natin ng chance yung mga operator na makabawi at makabayad, no? So yan po yung mga ginagawa namin, coordination with the financing institution. Mm-hmm. And meron pa pong isang re-require kasi ang banko, no, yung tinatawag po na LPTRC. Ito po yung local transport plan po. Opo, yung route, yung mga ruta ho sa bawat LGU. Kung minsan, no, bago magawa ng LGU yan, matagal, no? Kasi parang nagiging isang batas yan na pinapasa ng konseho ng mga LGU. Eh, no? Opo. Mm. So, hindi makautang kaagad yung mga operators at mga drivers, no? Mm-hmm. Natatagalan, no? Mm-hmm. Kaya po, dito sa DOTR, nag-suggest kami sa banko na baka instead of LPTRP, na mahirap po din sa local government, a certification na lang from LTFRB na napag-aralan yung ruta, na yung ruta na yan will result to a sustainable operation for the driver. Opo, opo. At po, yung mga banko naman, mm-hmm, gusto nila ng parang assurance, mm-hmm, no? Or magkaroon ng peace of mind ng nakabayad itong mga umuutang, no? Mm-hmm. So isa po ito na sinasabi namin na dapat siguro i-consider ng PDP at ng Land Bank. Opo. So talaga pong, Secretary, kapag ho itong pagpapatupad nito, ang dami pa hong mga detalyadong problema na hindi pa natutugunan. No? Opo, sa totoo po, tama kayo, no? Kaya nga sabi ko dito sa mga operators and drivers, no? Hindi naman natin mamadaliin yung implementation nito, no? Mm-hmm. Kailangan ma-address po natin lahat ng mga issues, no? Mm-hmm. So katulad po yung consolidation, no? Nandiyan po yan sa omnibus na franchising guidelines, no? But since meron na akong mga concerns, no? Kasi itong consolidation, may deadline po yan, no? Yes, based sir, dun sa sinimulan nung 2017, no? Pang-apat na pong times na na-postpone po yung deadline, no? Na-extend yung deadline. Mm-hmm. Pang-lima na nga po itong December 31, no? Mm-hmm. Although, sabi ko nga sa mga kausap namin, no? Na maglagay tayo ng deadline, no? Pag nakita natin na may problema pa rin tayo, pwede man natin pag-usapan ng extended deadline, no? Opo. Ang gusto lang po namin ay makita namin na mayroong effort po yung mga stakeholders, no? Effort. Opo. To implement the program kasi po, tingin ko, although mahirap pa implement, pag na-implement po natin ng maayos, ang makikinabang talaga ay yung mga pasahero. Of course. Pero Sec, with all due respect, ano po, naunawaan po namin, bago pa lang po kayo sa inyo pong opisina, no? And doon sa minabanggit nyo na ang problema kasi sa dito po sa consolidation, sa mga operators, etc., hindi nyo ba din po kaya nasisilip, with all due respect, na baka ang problema, basic problem, ay nasa pamunuan ng DOTR, particularly sa tanggapan po ng inyong Undersecretary for Road Transportation? Kasi dito na lang po sa mga binabanggit niyong memorandum circular ng LTFRB based on the department order na inyong binabanggit, alam niyo ho ba, sir, na naka-12 na po silang memorandum circular sa LTFRB, pabago-bago, paiba-iba, nangangahulugan talaga na hindi nila pinag-isipan ito at isinusubo po sa taong bayan nang wala pa hong kaukulang feasibility study? Well, yeah, yan po. Yan din ang pinag-uusapan namin, no? Kaya nga sabi ko, bago tayo mag-issue ng memorandum circular, no? Dapat ay napag-aralang mabuti, no? Kaya nga po, sabi ko doon sa mga operators, no? Re-reviewin natin lahat ng memorandum circular na yan, no? Mm-hmm.
ibigay niyo sa amin yung mga comments niyo, no? Mm-mm. Kasi po inaabot ko lang naman. Oh, yes sir, we understand. Oo. And yan po ang i-address namin. Mm-mm. So yung po, nung ho pa kayo dumating dyan, meron ho pa silang ipresenta ho sa inyo na feasibility study talaga na pag-aaral po, na this is doable? Kasi nagbigay sila ng iba't ibang mga deadline timetable, pero kinalaunan nga po, eh nakalabing dalawa na ho na ang LTFRB na memorandum circular, nangangahulugan na sila mismo pabago-bago po ng isip based on the department order na binabanggit po ninyo. Wait, tama po kayo. Kaya nga, mabuti na nga na nagkaroon ng ganitong issue, no? Para once and for all ay mabigyan na natin ng tamang study, no? Opo. Kasi po ako naman ang tinitingnan ko yung pong objective, no? Yung objective na napakaganda, no? Dahil magdudulot 'yan, yes, ng tinatawag namin na CASA sa DOTR po, yung convenient, affordable, safe and accessible transport system, no? Yes sir, no doubt. Opo, no doubt po sir sa kagandahan po na mithiin dito, but the end does not justify the means, considering nga po na ginuluho nila ng gulo na hindi preparado, nag-implement po na hindi po naman po handa sa lahat. So, meron ho bang ibinigay sila, Yusek Pastor, sa inyo na feasibility study dito, o nung dumating po kayo dyan, wala ho silang naipresenta sa inyo na plano ho talaga, konkreto, kung paano ito ipapatupad? Wala pa po yung talagang yung detailed na plano po, hindi na-present sa akin, no? Mm-hmm. Ang na-present sa akin yung mga components, no? Kaya yun na nga ang aming pagtutuunan ng pansin, no? Gusto ko na makita yung step by step anong gagawin natin. Ang pinakita po sa akin ay yung tinatawag na 10 components of CUP modernization program, no? Mm-hmm. So ngayon po ang gagawin ko ay papa-define ko sa kanila lahat ng importanteng steps para ma-implement natin itong 10 components na to. Opo. So meantime po sir, ano po ang inyong damdamin o kaisipan o instruction sa LTFRB sa provision po nito pong kanilang pinakahuling order nga, no, na on record na June 30 po ang deadline, na extend ito kaninyo ng December 31 pero wala pa pong official issuance. Ang binabanggit po kasi ho dito, talagang obligadong magsauli ng prangkisa ang lahat ng individual operators sa LTFRB. After that, pag hindi ka nag-consolidate, tanggal na prangkisa mo. Yun nga po, babaguhin natin yan, Ted, no? Nakausap ko na ang chairman ng LTFRB, no? Opo. Yung pong regional head dito sa Metro Manila. Mm-mm. Nausap ko lang sila nung isang araw, no? I-update po nila itong memorandum circular na ito, no? Mm-hmm. In fact, isa po sa mga questions nga nung nagmi-meeting kami dito, sabi nila, yung aking franchise nakalagay dito hanggang June 30 lang. Paano kung hindi, sabi natin ang deadline ngayon ay kwan na, December 31. No? Paano kung walang order, anong gagawin ko kung mag-expire yung aking franchise, no? Mm-hmm. Ang sinabi naman ng regional director ay hintayin na natin yung order, no? Mm-hmm. Kasi magiging automatic na marirenew na yung franchise nila. Mm-hmm. Opo, but ano ho ba ang instruction po sir sa inyo ni Pangulong Marcos sa isyong ito talaga? Well, ang sabi ni Presidente sa akin ay pag-aralan nating mabuti, no? Kasi nga po, nung nagkaroon ng strike, no, gusto makipag-usap ng maraming organisasyon sa kanya, no. In fact, yung isang grupo po, merong letter na ako ay personally deliver it to the Office of the President. Mm-hmm. Gusto makipag-usap, no? Gusto makipag-dialogo, no. And ang sabi nga sa akin ni Presidente, ay sabi niya, sige, pag-aralan niyo ulit mabuti yung PUB Modernization Program, no. Mm-hmm. And pag i-implement natin ay siguraduhin natin na ito ay acceptable sa mga stakeholders. Mm-hmm. Hindi lang yung ididikta natin yung gusto natin. Opo, opo. Maliwanag po iyon. Sige po, salamat sa inyo pong panahon. Pahabol lang po ito. Ito pong, ito ho na naman, ano, meron pong diskwento na gustong ipatupad sa halip po ng service contracting 100% libre pamasahe.
Opo, meron daw po ang DOTR programa naman para po doon sa discount. Meron na ho ba sa inyong iniharap ditong detalye itong sila Yusek Pastor na naman dito po sa kanilang balak nito? Wala pa po, no. Ito concept lang muna. Ted, no. Mm-hmm. Kasi nakakuha ta, meron tayong budget binigay ng Kongreso na 1.2 billion pesos para tinatawag natin na service contracting, no. Ito po, yung service contracting, pwede yan yung libreng sakay or yung pwedeng mas mababang pamasahe, no. Opo. Parang nagbibigay tayo ng subsidy sa mga operators, no. Opo, opo. Ang instruction ko po sa LTFRB, no, ay pag-aralan natin yung mga ruta na mas maraming pasahero, mahihirap, no. Para doon natin ilagay, no. Kasi po, yung nakaraan, nilagay natin halos lahat dito sa EDSA Batway. So, nagkaroon ng libreng sakay from April hanggang December 31. No? So, ang nakikinabang po dyan is yung mga talagang sumasakay dyan sa EDSA. No? And sabi po namin, baka naman kailangang tingnan natin saan ba natin dapat ilagay yung pondo na to na mas matutulungan natin yung talagang kailangan tulungan, no. So naghahanap po kami ng mga ruta na mas maraming nahihirapang magbayad ng mga pamasahe, no. Doon po natin ilalagay itong pondo natin. Opo, opo. Kaya, kwan pa lang po to. A concept pa lang po yung ginagawa namin. Ah, opo, opo. Concept pa lang. So dito rin po kasi nga, yung pong kumbaga technical na pangangailangan sa usapin ng pangkwentada kung sino ang naka-claim ng discount at paano po yung accounting. Yan po. Kasama yan din po sa pag-aaralan, no? Opo. Kasi ang nangyari po in the past, no, nung nakaraang administrasyon, meron pong mga ruta na binabayaran natin yung mga operators based dun sa distance na in-operate nila, no? So, baka po pwede pong tingnan din natin kung based sa number of passengers, no? Tinaghanap po tayo ng efficient way of spending this 1.2 billion, no? Kasi po, napakalaking pera din to na kailangan sigurong gastusin natin ng tama. Opo, sir. Tsaka nga po yung accounting na mangyayari kung sakasakali, paano mo naman kikwentahin yung kung ilan yung dapat mong isubsidize sa isang particular po na jeepney driver? Yun, tama po yun. Tama po yun. No? Opo, opo. So, makikipag-coordinate din po kami sa mga different organizations, no? Mga driver organization, nung mga ruta na nakita namin na kailangan ng tulungan, no? Opo, opo. Sige po. Sek, salamat po sa inyong panahon. Ito po yung napaka-importante ho na ating ugnayan para lang ho maunawaan po ng ating mga stakeholders kung ano ho bang ginagawa ninyo mismo para po dito nga sa mga programa ng gobyerno. Opo. Salamat, Ted. Salamat sa pagkakataon na ma-explain natin yung mga programa ng DOTR, no? Especially po dito sa modernization program, no? Opo, opo. Salamat po, Sek, at sa ulitin po. Thank you, sir. Salamat po. Thank you. Thank you, Ted. Opo, salamat na marami. Si Secretary Jaime Bautista po naman ng DOTR. Ted Failon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.